Pag-usapan natin kung ano nga ba ang dala-dalang swerte ni Rena sa mga taong nakapaligid sa kanya. Pero bago natin talakayin mga kaagapay, magpakilala muna tayo. So ito na, simula nung na-scout ni Supermax si Rena, ay dito natin nakita na napakabata, matangkad, may itsura at hindi nakakausap ng maayos. Kaya nilapit ni Supermax si Rena kay Kalingap Rab, para ito ay mapuntahan at matulungan. Kaya agad naman natulungan si Rena, at sa hindi inaasahan ni Kalingap Rab, at masasabi din natin na may napa-viral na si Kalingap Rab sa dati niyang na-vlog, pero iba ang impact ni Rena sa kanya at sa kanyang YouTube channel. Dito nakilala at dumami ang kanyang views at subscriber, biruin mo naman magkasunod-sunod million views ang kanyang video. Hindi lang kay Kalingap Rab ang nabiyayaan ng swerte, na dala-dala ni Rena, kundi pati ang mga ibang Kalingap vloggers at sa iba pa, hanggang sa nakilala at usap-usapan sa social media. At dito na rin nakatagpo si Rena ng dalawang lalaki, na nagbigay ng pagmamahal, pag-aalaga, bilang isang turing na kuya niya. Bukod dyan, dito rin siya nakatagpo ng isang pagkalinga ng isang ina at pinaramdam sa kanya. At hindi rin nawawala ang mga netizens, na nandyan pa rin nakasuporta kay Rena. Higit sa lahat ng pagsasabutahin ni Lolo Nestor sa Kalingap, ay nandyan pa rin, at hindi tumigil, ang mga sponsor na may gininto ang puso, para tulungan si Rena upang ipagpatuloy na ipagamot si Rena. Kaya napakaswerte pa rin si Rena, dahil mas naging close sila ni Mama M, niya ng Japan Charity Groups. So muli sa mga hindi pa nakasubscribe at bago pa lamang, sa aking munting channel Kaagapay Mo, pasupport po at ganun din sa channel ni Jbrad TV. Pasuportahan din po natin, syempre ang mga charity community natin, sa pangunguna ng Compassionate Heart Caring for Charity at Japan Charity Groups, na sana makilala pa sila ng gusto at lumawak pa. Maraming salamat po sa inyo. 갑자기 내게 나타나준 너, 난 아무 말도 할 수가 없었지.